Sa video natin today, ipapakita ko sa inyo kung paano makakuha ng exclusive discount sa Wix ngayong 2025. Kung gusto mong makatipid ng malaki sa website builder ngayong buwan, you're in luck. Sa Wix Premium Plans, makukuha mo lahat ng kailangan mo para makagawa ng isang high-performing na website. So I'm gonna tell you a little bit about what Wix is and the difference between plans and pricing options. Tapos ipapakita ko sa inyo exactly how you can sign up to get the best price possible. So first off, ano nga ba ang Wix? Ang Wix ay isang highly rated na website builder na kilala for its easy-to-use drag-and-drop editor, customizable design templates, at powerful tools for business, creatives, and entrepreneurs. Kahit newbie ka pa lang o may experience na sa website building, may mga solusyon ng Wix na swak sa needs mo. Mula sa websites, blogs, online stores, at portfolio sites. Dahil kilala ito sa flexibility at reliability, millions of users trust Wix to power their online presence. Dito makikita mo na may iba't ibang options sila. Meron silang light plan na may basic features lang. Nagsisimula ito sa $17 a month at may kasamang libreng domain sa loob ng isang taon. 2 GB storage space at multi-cloud hosting. Kasama rin dito ang Light Marketing Suite at 2 site collaborators. Sunod ay ang core plan na nagkakahalaga ng $29 per month. May kasama itong libreng domain sa loob ng isang taon, 50 GB storage, site cloud hosting, at basic marketing suite. Pwede ka rin tumanggap ng payments, gumamit ng basic e-commerce features, and have up to 5 site collaborators. Next ay yung pinaka-highly recommended nila, which is the business plan. This is just $36 a month. Kasama dito ang libreng domain sa loob ng isang taon, 100 GB storage, at multi-cloud hosting. Makukuha mo rin ang standard marketing suite, the ability to accept payments, access to standard e-commerce features, and up to 10 site collaborators. Next ay ang Business Elite Plan, which costs $159 a month. Kasama dito ang libreng domain, unlimited storage space, multi-cloud hosting, and advanced marketing suite. Pwede kang tumanggap din ng payments, gumamit ng advanced e-commerce features, at ma-access ang advanced developer platform. Plus, pwede kang magdagdag ng hanggang 100 site collaborators. Kaya siguradong may plan silang babagay sa needs mo. Kung gusto mo makuha ang best price possible, i-click ang exclusive link na iniwan ko sa description sa baba. Pagka-click mo, ilagay mo lang ang email address mo at pindutin ang Get Started. Pwede kang magsimula ng libre, na cool din, pero tandaan na may Wix branding ang free plan. Kailangan mong mag-upgrade para matanggal ito. Meron din silang 14-day money-back guarantee, kaya kung hindi mo feel na swak ito para sa iyo, pagkatapos mo mag-upgrade, pwede kang mag-request ng refund. Again, kung gusto mo makuha ang best price, i-click ang link sa description at ilagay ang iyong information para makapagsimula. These are affiliated links, which means we earn a small commission at no extra cost to you. Nakakatulong ito para makagawa kami ng high-quality content for you. So if you're gonna use our links, we wanna say thank you so much in advance. Sana nakatulong sa inyo ang video na to. Kung may mga tanong o comment kayo, iwan lang yan sa baba. Gusto naming marinig ang feedback nyo. Huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe sa channel and click ang notification bell para hindi ka makamiss ng bagong videos. Salamat sa panonood at kita-kits sa next video!